So welcome back mga ka-Vloggadags. So today is wala tayong magawa kundi maghanap ng katarantaduhan at ka-adjustan sa ating life, sa ating vlog for today's vlog nga, diba? So today kasama ko po si Aling. We're here at so by the way, DIY tayo ng ating cellphone casing, which is yung 12 Pro Max. So gagawa natin ng ka-adjustan dito yung sa cover natin, kung saan mayroong mga sticker here. Yes, yan. I don't know kung anong sticker yan. Basta ipapakita lang natin mamaya yung final result. And these stickers, nagmula pa to sa Japan. Japan daw. Hindi ka pa ni sa sa mall. Hindi ka na siya kay Kuya Haron ngayon ko. So nag-layout tayo ng papel para sa ating background. So dito natin ididikit yung yung stickers. Dito natin ididikit yung stickers. Tapos ilagay natin sa ating casing, which is sa likod. No, sa harapan. Normal sa likod, hindi sa tubangan, dumabulog ka mudra. So yes, sa likod siya. Sa likod siya ibutang. So yes. So nag-layout ni kani. Ano na ko sa ako ang cellphone. I-trace. So yes. So pasan siya kay Hugo do kay among lamisa wala milabot. Galanto naman bitaw mo sa among vlog. So, without further ado mga ka-Vloggadags, let's go and samahan nyo kami to do our DIY casing. So let's go. Let's go. So this is the final look. This is the final product that we made it DIY case background sa ating iPhone 12 Pro Max. So paper lang po siya. And then yung mga sticker na tinikit lang natin mga ka-Vloggadags. So yan. Paano ba? Yan, eto. Nakita niyo yan. Diba sobrang ganda? So papakita ko siya mamaya sa yung may cellphone na siya kasi nga hawak natin yung cellphone. So mamaya ipapakita natin So relax and enjoy, keep watching. I hope you like this video mga ka-Vloggadags. Kasi ang effort nito ang hirap. Napawisan ako, promise. So ipapakita ko sa inyo yung with cellphone. Tapos may casing na may background sticker. So without further ado, let's go.